Kinuna, agkalay sa ta kumamutan. Anya? Akalay sa? Mangmangad mo ka dito ibagbagang, Ron. Lumakikalay sa akan ka. Anya nga, iti maipaay mo abiyag ka na. Kat, awan apulos pundar mo. Anya? Walang impaayan ka mo diti naragsak abiyag. Manipod nagayan ayat ta. Impaay ko amin na kayat mo. Agpatingga ka nilang iti kastyay? Ngam no may papan iti kasara. Oh, no way. Saan ka pa ibalot kan ka? Anya? Ay, awan pa'y plano ka makikalay sa Roy. Ngam, no maipaayan na, iti naging awa piya. O sige, umanugot ang makikalay sa kan ka. Apayakas natin suram anagaway, anak ko. Nasakit tinakam ko karag timbagbaga ni Tyra na. Apay, anya timbaga na aya. Sana kaya ti makikasar kanyak. Anya ka no ti agbalin na biyag na kanyak. Ita, kastan ti ibaga na. Imbes ngamin nga ibaga na nga agurnong ka para iti masakbayan nyo. Saan mo? Taday taragragsak, tinapatagkan ko na. Iso lang tinapatagkan ko na nanang. Awan plano na makikalay sa kanya. Ay, kanya ngay ita. Di lang aruden kayat ni Tyra ti makiasawa kan ka. Awan pa'y pulos urnong mo. Nakarangiris ako nanang. Manipod ita. Agurnungak matan para ti masakbayak.